Hello guys and welcome muli sa ating channel. For today's video, gagawa naman tayo ng ube chiffon cake at para mas gawing special, maglalagay tayo ng buko na toppings. Pero pwede rin kayo ditong gumamit ng makapuno o kaya naman ng keso para mas gawing special yung ating regular na chiffon cake. At katulad ng dati, gagamit lang tayo dito ng murang mga ingredients at yung madadaling mahanap. Sobrang dali lang nito basta i-follow nyo lang yung mga instruction. Ang una nating gagawin ay mag-separate ng 7 piraso ng large eggs. Kapag gagawa tayo ng merang na ilalagay dun sa cake, kailangan na malinis yung bowl na paglalagyan mo ng egg whites para mag-volume at hindi mag-deflate yung cake na gagawin natin. And after nyan, yung ating egg yolks ay ibibit natin o haluin natin for 2 minutes hanggang siya ay maging pale yellow at saka maging frothy na siya. And after nun, maglalagay na tayo dito ng 1/4 cup na oil, 1/4 cup ng white sugar, at 1/2 teaspoon ng salt. And then, bibit ulit natin to for another 2 minutes para makasiguradong mas malambot yung kakalabasan ng ating chiffon. And pagkatapos niya, maglalagay ako dito ng 3/4 cup ng evaporated milk. Syempre, pwede rin kayong gumamit dito ng fresh milk. And then, ang gagamitin nating pang flavor dun sa ating ube ay maglalagay ako ng 2 tablespoon ng ube flavoring. Liquid ito pero kung powder ang gusto nyong gamitin ay pwedeng-pwede naman. Pwede kayong maglagay ng 3 tablespoon o pwede nyo pang dagdagan kasi hindi naman nag-a-absorb ng mataas na liquid ang ube powder. Basta lang ito nadidilute kaya pwede kayong mag-add kung hanggang saan ang gusto nyo ayon sa inyong panlasa. And after nun, naglagay ako dito ng 1 teaspoon ng baking powder at 1 1/4 cup ng cake flour o 160 grams. Kung all-purpose flour yung gagamitin nyo, edi maglalagay lang kayo dito na nasa 150 grams and then tsaka ko na to imimix hanggang sa makikita nyo kapag ka itinataas nyo yung whisker nyo ay dire-diretso yung tulo ng inyong butter. And after natin ma-mix yung ating ube butter, ibibit ko naman yung ating merang. Bali, unti-unti kong lalagyan ito ng 1/2 cup ng granulated sugar habang nagmi-mix tayo sa ating mixer. Pwedeng-pwede mo rin ito magawa gamit ang hand mixer. Bali, ibibit ko lang to hanggang sa maabot nga yung stiff peak stage and then tsaka natin to ipo-fold dun sa ating butter. And then sa pagpo-fold, bali kalahati muna nung ube butter yung ilalagay ko dito sa merang and then ipo-fold natin. Kapag ka well combined na siya, tsaka ko ilalagay yung rest and then tsaka natin siya isasalin dun sa ating baking pan. Para dun sa mga baguhan pa lang na nagpo-fold na nahihirapang mag-fold, alam nyo mas maganda kung gagamitin nyo yung kamay nyo. Magugas lang kayo ng kamay hanggang dun sa braso and then yun yung ipang-fold nyo. Mas maganda kasi yung kasi ramdam mo talaga yung paghahalo at saka kitang-kita mo. And then after nyan, isasaling ko to dito sa aking 10" by 4 na chiffon pan. And then isasalang natin to sa oven na may 160 degrees Celsius for 50 to 55 minutes. Bali, ang naka-on ko dun sa aking oven ay yung bottom and upper heat settings, naka-on siya. And bago ko siya isalang, meron ako ditong 1/2 cup ng buko strip. Bale, ilalagay ko lang to sa ibabaw. Kapag lumubog itong mga buko na to habang binibake mo, ay ibig sabihin ay hindi maganda yung pagbibit mo dun sa iyong merang o kaya naman yung pag-fold mo dun sa inyong butter. And then pagkatapos natin tong mabake, hindi ko na nilagyan ng grease yung ating baking pan kasi bagong baking pan lang ito at hindi ko pa masyadong nagagamit. Kaya confident ako na hindi didikit yung ating cake. And then yun nga, right after na matanggal ko siya sa oven, habang nagbe-bake kayo sa oven ay wag nyo munang bubuksan yung pinto para hindi rin mag-deflate yung inyong chiffon. Tatanggalin ko agad siya dito sa baking pan and then papalamigin ko muna siya bago ko slice o kaya naman balutin. So yun guys, nakikita nyo naman sobrang lambot nito. Tatagal ito for 5 days na hindi naka-ref pero kung i-ref nyo, syempre mas matagal, aabot to ng nasa 2 weeks and pwede nyo itong ibenta ng 250 pesos to 300 pesos. Yung costing na mga nagastos natin sa ingredients ay ilalagay ko ulit sa description box. So ayun, sana nagustuhan nyo itong video na to. Magkita-kita tayong muli. Bye-bye!